Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend, for it's our last refrain. Hello guys, good afternoon. Naisipan ko mag-vlog. Punta tayo sa sa ate ko, manghinain tayo doon. Kain tayo ng itlog pugo, siomai. Pitas din tayo ng mangga. May kasama ko yung aking aso. Kasama ko rin yung aking dalawang dalaga. Lalakad tayo doon. Dadabog siya eh. Nagdadabog siya, akala niya iniwan niya siya. Ayun na, ayun na. Oo, pupunta tayo kay Nene. Tulak mo sana. Naantay siya ate. Sus! Masyado! Tatalon eh. Oo. Hey guys! Welcome to my channel, guys. For today's video, wala akong alam. Wala ka alam. Malapit na tayo. Ito yung convenience store dito. 7-Eleven ang best. 7-Eleven ang Quezon. Uy, may BBM. BBM spotted. Lapit tayo guys. Hello again guys. Good afternoon. Manghinain tayo ha. Ano na to? Dinner na. Nandiyan na kayo sa ate? Ay, wala pa si Andrea. Mga vlogger, dito na. Kain tayo. Ito ang food cart ni Andrea. Food cart ni ate. Kain tayo. Hi, Kazu! Hi, Kazu! Free yan. Free. Free yan sa Ayan, meron sila itlog ng pugo. Hi, Kazu! Wala ganang tao. Wala yung may-ari ng tindahan. Ay, tut, ate! Ay, tut! Ay, Ay, sarap ang hangin. Ako, siomai. Ano tayo? Ano to? Meron silang palamig. Meron din silang siomai. Ayan. Siomai. Siomai din ako. tapos 5 kikyam. Pugo. Squid ball. Nakatender ka lang ba? Opo. Caps lang. Apat na. Kain tayo, guys. Siyang tanong daw.
Wow, ganda kilikili ah. Sana po, magandang kilikili. Ay. Ay, kape! Hangin oh! Balik kay Chamsey din. Isa din. Balik. 2-4. Mamaya kita tayo mga Dapat mo sa camera. Pag siya. Ay! Bumalik mo ang. Hangin oh. Ay, guys! Kasama lang yung bata na kayo stroller. Ay, yung bata ng masmero. Hello! Tayo magpo-foodtrip. Hangin naman. Sarap. Yosi, ma. Pay Philips po. Kaso, ikaw, ang gusto mo? Ice cream? Ice cream? You want them? You want some ice cream? Magandang tendero dito. Vlog ka na, kaway-kaway ka na dyan. Hi guys! Ay naku, Diyos ko po. Ang mukha. Nakadikit na lahat ng pika. Nakampay ka na. Ang ganyan si Ana. Uy, lingit na rin yung sumay. Sumay. Ay. Yan na ba yung shumay natin? Piso lang mo daw. Lagi ba yung toyo akin na? Ganito maglagay yung toyo. Tapos 10 pesos na fishbowl. Para 50. Ah, 10 pesos fishbowl lang. At 10 pesos din. Ganda mga lalagyan ng... Siguro lang uso. Ano kikiyam ka? Kain. Gago, nililipad yung kikiyam. Ayan o. Ulog na yung ano ko. Maingay, kumukuha ko ng video dito. Makuha ka, sos. Ay, meron mo. Asam? Ayaw nga. Wala pa rin natin yan. Naman na ano. Ano sila ibig? Ha? Ako? Kain! Ay, Langaw! Malimok ko, hindi ko nalak masyado. Kaso, Ayun na, Facebook. Yun o. Facebook.
Yung mga nagme-message na sa akin eh. Pwede mo pa-deliver. Pinost mo kasi eh. O, nagsakal-sakalan ka na naman din na. Ang sarap ha. Ay, mo nalilubos ng bahay. Tayo video mo. Ha? Soft drink? Wala nang to soft drink sa amin eh. Panamigin na yun eh. Ito man pala ito. Mga ko kung anong libreng palamig na. Likot ka lang doon, Beth. Ano? Ano ka doon? Ano ka doon? Kuwanti ka doon. Itong sinusin ba na yan? I can't stop. It's a virus. Huling-huli sa camera oh. Wala namang sago. Sabi niyo may sago. May gulam. Gulaman, hindi sago. Nene, may kumuha pong palamig oh. Kano yun uy? Galit. Ang kaso mo! Asan siya? Patingin? Yoga! Alam mo siya na? Ay, Yoga! Alam mo kasi talaga. Grabe ko na po. May problema ka ba doon sa maitim? Pero- Gusto mo nga ng maitim, di ba? Pero pogi na. 1 year old na talaga yan? Ha? 1 year old na yan? 1 year old na, nag-August. Di ba naman, di ba tayo friend tayo? Sa Sa isa akong Ang sabi kasi Facebook eh. Kaso Ano to? Baka kasi naman sa pamangkin mo. ayaw nga mag-boyfriend pa niyan eh. Oh. Diba? Okay, pitas ng mangga, kadgabi na. Oh. Yung mga tirador dito ng mangga. Asan yung upuan? Ano dito? Dali para abutin niya yun, oh. Kaya niya abutin niya. Why na tayo dito? Sige, kaya mo yun, nak. Oh, yan na po to. Ito, abot mo yan, oh. Yan. Sa kagustuhan kumuha ng mangga, yan. Okay, pitas. Kahit gabi na, pitas. Okay, Ira, pitas mangga. Ay, kaso oh. Hingi ni Gucci. Kaso oh. Behave naman yung dog. Yun o. Oo! Kanina ako na to. Sige, mapitas ka pa. Ay, hilahin mo lang yun sa ilalim. Meron yan. Ayun oh. Ayun oh. Hilahin mo yung tangkay. Sige. Kaya mo yan. Naglili kayo. Ayun siya. Okay na yan? Ano yun?
close to the sun.